patikan tumay, akasagi. Tagapulok sa isya kuno ay. Ha? Tagapulok sa isya. Ah. Tantang ka, malako ni mga Ate, apa gini? motor mo. Ha? Nakasip na. Pasyon ka, akawin tuman sa overtake na yung motor. Ano yung makiret? Istorya tumay, aka. Banda. Ang lapitas ko. Ulala sa isya lahat. Ayon po sa mga saksi, ang pangyayaring ito ay nasagi ng kapwa rider. Dahil base rin po sa may nakita na ang itong naaksidenteng to ay umiwas sa bandang kaliwa. Kinabig niya sa bandang kaliwa pero hindi siya nag-flasher, hindi siya nag-signal. Kaya yung nasa likuran niya ay nabangga siya dahil yan ang mahirap sa mga rider na lusot ng lusot at hindi nagbibigay ng signal. So ganito po ang nangyari sa kanya. Tinakbuhan po siya nung nakabangga, nung nakasagi. So nung nasagi na siya ay gumewang-gewang yung kanyang manibela ayon sa mga saksi rito sa ating na-interview kanina. So, sa ngayon, may ambulansya na po rito at lalapatan ng pangunang lunas sa aksidente na aksidenteng mama. At ayon din po sa may ilang nandito, yung nakasagi ay nahulog. Nahulog niya ang kanyang cellphone. Nahulog niya ang kanyang cellphone na may nakalakip na ID. So, ibig sabihin, tumakbo man siya ay mahuhuli pa rin siya. Yan po mga kajombo. At walang kawala yung naka-aksidente, yung nakabangga dahil or nakasagi. Wala po siyang kawala dahil nga naiwan yung kanyang cellphone at kanyang ID. Madali na po siyang matutunton at mahuhuli. Kung siguro natakot lang yung nakasagi kaya tumakbo po siya. Yun ang pangyayari siguro sa ating tansya, pero malalaman din natin pag naibalita na sa mga news dito sa may Pangasinan. Malamang maya-maya ay magkakaroon din ng mga reporter dito. So sa ngayon, yung motor po niya ay nandun pa rin sa may gitna, nakahiga at hindi pa ginagalaw. Pero yung mama na nakasakay dyan sa may-ari ng motor na yan ay nandoon na, sinakay na sa may ambulansya na nandyan sa may harapan. So yan po ang sitwasyon ngayon dito sa may Tulyao, Barangay Tulyao, Santa Barbara, Pangasinan. Magandang gabi po at sa lahat po ng mga rider at nagmamaneho ng sasakyan ay mag-iingat po tayo. Magandang gabi at God bless po sa ating lahat. Bye-bye.